Yan mga paps, tayo po ay pauwi na. Pauwi na tayo ng office. Ayan, galing po tayo ng area. Ayan, kanina hanggang dito po ang tubig. Napaka-laki ng low tide. Ayan, kaya kung mapapansin nyo yung bangka, nasa gilid na pero walang tubig. Ayan, motor muna po tayo. Ayan, pauwi na tayo. Sumama tayo sa isang stop natin. Ayan, samahan nyo lang po kami sa aming pagmumotor. Ayan. Sana makarating tayong safe. Napaka putik pa naman ang daanan. Ayan. Lakas kasi ng ulan dito kagabi. Ayan, sige po. Samahan nyo na lang kami. Maya na lang. Bye, bye, bye.
Ayan, hanggang dito lang po ang ating vlog. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa aking channel. Ayan, thank you very much po. Ayan, sa lahat na admin, founders, members, thank you very much. Kung di ka pa po pala nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe and click the notification bell para updated po tayo sa ating mga bagong video natin na i-upload. Thank you very much. Bye bye. Love you all.